Habang ako po ay nag-e-edit, meron pong batang nangungulit. What do you need? You look like a letter B. Huh? You look What? What do you mean letter B? You big fat tummy. Hey! Fat boobs. Asus ka bata ka? Are you bored? You're bored eh. You're bored. Take picture. Don't close. No, it's gonna break. Sorry. Ano na? What do you want to show the world? I want picture. What picture? Only video. You want to vlog, right? You said... what? You can see me? Yes. There, oh, look, it's you. Hey, honey. Is Tita ugly? No, you look like a letter B. No! You say Tita is sexy. You're not sexy. Hey! Hi guys! So it's me again and it's another vlog of me trying things that I've seen online. And today we are going to make the famous feta cheese pasta. Unfortunately, wala tayong feta cheese. So we are going to use the Greek cheese, which I don't know, sabi naman sa internet pwede daw siyang gamitin instead of feta. And then mali yung cherry tomatoes na nabili ko. Instead, I bought Italian tomatoes. Honestly, hindi ko alam kung ano mangyayari sa ating experiment because we are using different ingredients. But I already bought it at kailangan namin kumain ng dinner. It is what it is and I'm just gonna show you how I'm gonna make them. Bahala na po si Batman. Where are you going? Where are you going? Aba! This is my niece Amelia, in case hindi pa nakikita sa vlogs. Baby pa siya last time mo nasa vlog. Pero that's her now. She's 1 and a few months old. Magulo na siya. Ha? Hello! Okay. Okay, bye-bye na. Ayan, lagyan natin ng salt. And then I'll wait for ilang minutes ba. Let's look at the back. Nakalagay dito 8 to 10 minutes. Ayun ulit si Mini. Pinahati ko na yung mga tomato ng half lang para I can put it facing down. And then also the basil. Let's open the Greek cheese. So, inaamoy ko si Greek cheese. Ang bango niya. Actually, para siyang masarap. I might use 2 instead of just 1. Kasi marami kaming kakain. And isip ko kung dadagdagan ko yung tomatoes. Ito ang hassle kapag hindi sakto yung ingredients mo. Kailangan mo magtansya and figure it out if it's gonna work or not. And just like the video, just put all the tomatoes in the pan and then put the cheese in the middle. But it doesn't really matter because you're gonna mix it all anyway. So add your salt and pepper and then your olive oil. Yeah, and then just make sure that everything is coated. Make sure na pantay yung luto. So, dapat lahat may oil and parang seasoning na rin, I guess. So, after that, just put the lid on and leave it mga 10 to 15 minutes until everything is soft and you can easily mix it together. Ayun si Ate Joy. Sikat yun sa TikTok, guys. Follow niyo siya. Anong pangalan mo sa TikTok? Marjorie Joy. Ayan. Dali, mag-ano ka, pamparam-pam-pam. Dali. Patingin nga ako ng mga videos nyo. Dali habang nag-aantay tayo. Ginawa kami nagkaguhan kay gabi mo. Wala siyang pakialaman basta kumakain siya ng dalawa mag-ano. Aba, may na-recruit mo kagad yung bago, ha? May, adik din ko sa TikTok, ma. Eh, para kayong naka-drugs. Okay, so, naamoy ko na siya, guys. Pero hindi pa siya tapos. Ang bango niya, in fairness. Pero hindi ko na makakuha ng salt and pepper. So, here, I'm gonna start mixing it together na. And I'm just going to use a fork to crush the tomatoes para talagang maging sauce siya. So far, it's looking the same. Wait, tikman lang natin. Ewan ko ba kung nawawalan lang ako ng lasa. Oh my gosh! Wala akong tubig. Bango naman. Matabang na maasim. So, matabang. So, ano gagawin? Dagdagan natin sa pepper. Ano ba yung totally... Ano ko alam? First time nito? Yes. Maasim siya na matabang eh. Ay! Wala pa kasi yung garlic! Wala pa yung garlic yan, ano? More pa ata. Diba? Okay lang yung garlic. Masarap naman garlic. Tinikman lang walang... Ayun! Naamoy mo na? Ang ganda naman, ma'am. Hindi nga. Nakikita ba ako? Oo, Pero naamoy mo na? Oo, ma'am. Ang ganda naman ng headband na yan. Girl, ang bulok siya ng hair ko. Ang ganda ng kulay ng buhok, ma'am. Anong kulay yan? Kulay damage. Ang kulay yung itikim na talaga namin.
Ayun. Yun, nagkalasa. Tama na. Medyo maasin siya. Okay na yun? Oo. Tomato-based naman siya. Alam, may buhok ko! Sa'yo yan, Mama. Sa'yo yan, Mama. Sa'yo yun. Nagtali ako ng buhok. And okay, so halo na natin ang ating pasta. There you go. Ay, sakto lang pala. Ayan. And then, you just mix it with the sauce. Sabi ko, akala ko nung una kulang tayo sa sauce. Pero parang, sakto lang siya. Oh, hindi naman siya para kasing carbonara na ano eh. Ayan na! Uy, ang bango. Napakabango. Mag-serve na nga. Oh, yeah. Dapat nagdagan ng salt, pepper, and nasuka ng nanay. Pero, kailangan daw. Ako din. Oo nga. Pero kasi ano siya eh. Italian eh. Italian? Oo. Ito na, tama na siguro ito. Wait lang, ang dami. Sigurado ka? Sigurado ka? Ang dami! 2 kutsara yan. Yung totoo. Isa lang. Yung salt and pepper, okay na yun? Oo, nag-aano na tayo. Iba-iba na. Sorry, ganun. Tikman na eh. Parang, ba't niyo po inubos? Eh kasi baka, Kukuntin ko. sige na nga. Pag nag-iba talaga yung lasa ay. Marami tayong malatuan. Ano ba, mga Pinoy sanay tayo sa matamis, pero medyo may alat. Okay, so, tinikman ko, masarap. Mas masarap siya actually, wala nang asin. So, ready na kami for dinner and I'll show you again later kapag nagdi-dinner na. Okay, so sa phone na mag-record kasi low na yung camera ko, but ito na siya. It looks so good. So, hindi na siya super init kasi ang tagal nila. But here it is. Okay, so I'm going to taste it finally. Sayang di siya mainit kasi ang tagal nag-antay. Sino, Mami? Dahil pakitawag sila, Ma? Medyo nabawas ang lasa. It's still good. Alam mo, feeling ko, masarap itong lalagyan ng Parmesan cheese on top. Pero parang kanina mas masarap kanina. So next time, matapang siya. Woo! Dapat matapang. Kasi it's matagal na nakaano, dapat ininit din eh. Medyo na-dry siya. Ano? Sana kaya lang kulang dry na. Dry na, kasi nga, nama ko. Talagay natin. Nakatenga siya eh. Lagyan ko ng No, Parmesan. Pwede mo lang Parmesan. Na, ano? burr. But,